So, pajak damam. Stanti. Yun! Palitan na. May import oh. Yun ang kulay. Ganda. Ganda na ako pukan oh. Apa sih? Hindi kita makita to ha. Siya muning. Pajak pogi tahan. Yun oh. Ayan po, susuwad kami sa Lugawan. Sa Saudi Aramco. Yung madami-dami kami ngayon. Apa? Tingin-tingin naman dyan. Wala sounds, Bok. Ito nga po. Yun oh. Yun oh. Pajak pogi in the house. Please like and subscribe Pajak Pogi YouTube channel. Sige, salamat. Yun oh, siguro. Live tayo, live. Yun, live. Sa mga fans ko, hindi ko kayo kilala. Hindi kilala eh. Sige.
Yun oh, huling-huli oh. Shout out sa taga sa kanila. Taga Cebu. To. Ay, Pogi! Aywa. Pogi mo talaga ba? Yung aga. Pogi mo talaga pa, Jack Pogi. Lugawan tayo. Pogi! Boss, Pogi! morning. Ano, saan tayo? Pogi ako sa'yo! Yun lang. Lahat tayo pugi. Yun, pulis. Yun oh. Live daw! Live. Yun oh. Greg. Bay, parang wala lang ba ya? Parang wala lang. Boss! Nagtitraining na. Ang aming pambato. Dito kami sa Doha. Doha district ng Saudi. Anong gloves to? Laglag. Oh, hindi talaga magpudot so. Mabuo. Kung makita mo, ayun pala yung wall to.
One kamsa. Kain muna tayo. You know? Brad, ano ulam? Ha? Sardinas? Ano ulam natin? Sardinas na tayo daw. Sardinas na ba ito? Salamat. Ayan na. Aywa. Salamat. Kain tayo. Ito pala yung matinding almusal namin. Katapos pumunta ng Doha. To, kain na to. Kain na to. Basta yun, lahat. Kain na kayo ha. Kasi yung donation natin sa tahan, ito pambayad natin dito. Ay! Ano naman? Ay! Grabe siya!